Saan kami pupunta ngayon? Pero at least successful. Binataan na yung mga anak ko. We ran so fast up the mountain as the sun fell low. Ang purpose namin sa video is for memories. Someday, babalikan namin, hindi lang basta alaala. Pwede namin mapanood yung mga ginawa namin nung kami ay mga bata pa. Nung kami ay hindi pa mahina, nung kami ay mabilis pa maglakad, nakakapagmotor pa, nakakapunta pa kung saan-saan. Mababalikan namin lahat ito. So yun ang pinaka-purpose kung bakit din natin ginagawa ito. So make these moments last. So dito na tayo sa barangay sa May Molino, Cavite. So dito kami nakakita ni Mami na tingin ko okay naman. So tsaka yung mga bata excited na rin. Hindi ko alam kung excited eh. Si Kuya okay, pero yung bunso ko medyo nag-aalangan. Medyo nakakonvince ko naman. Totoo lang, medyo mas na-excite ako sa kanila eh. May halong excitement tsaka kaba. Siyempre, first time. Tara, punta na natin sila. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. Time. Pero may ano naman kayo? Opo, yes sir. Yung aming kasi po, 1 cup for 38 hours for 7 days. Relax lang nga. Okay, very good. Let's go. Thank you po daw. Thank you. Wala ka naman sinabi. So yun, tapos na rin yung dalawa. Successful, ayos. Okay, pauwi na kami. Saglit lang yung ginawa sa kanilang tuli. So ngayon, uwi na kami. Hindi ko lang kung saan kami pupunta ngayon. Pero at least successful. Binataan na yung mga anak ko. Check mo daw. Ingat kayo. Thank you po. Thank you po, ma'am. Ingat kayo. Good job, mga kuya. Ayan, handaan ha. Sige. Ay, charger. Then paano niya tatanggal yung gasa? Okay lang yan. Okay lang, ano yun natin.
Ayan. Kids. Smile, Matthew. Ito, Ipapost ko, hindi ko na lang itatag sa'yo. Kami na lang ni Dad. meron ba sila? Ha? Meron pala sila? Na, Ganyan? ay, dito rin pala kumakain yung mga delivery truck. Kasi marami akong nakakasabay ng mga, alam mo yung mga sila? biyahero. Oras. Kaya nga, kilala mo na biyahero sila, nag-order. Hindi rin kasi sila makapasok dito yung malaki kasi sila eh. Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's fact.